sa inyo, sa mga ka-bake lovers natin dyan. Ang gagawin natin ngayon ay ang ating chiffon cake. At ang unang gagawin natin, ang first step natin, i-ready natin ang ating mga procedure o ang ating mga ingredients. Una natin ilalagay ay ang egg. Tsaka pag isa-separate natin yung egg yolk sa egg white. Ang kailangan lang natin ay egg yolk. Lalagyan na natin siya dito. Ina-next natin ang ating 1 cup oil. Sunod naman ito ang ating 1/2 teaspoon of salt. Tapos next nito, ang ating 3/4 cup na white sugar. Then after nun, ilalagay na din natin ang 3 tablespoon of water. Mix na natin ang lahat ng ingredients. Gagawa naman po tayo ng merang. Gamit po yung electric mixer. Ang mga ingredients po sa paggawa ng merang ay egg whites, white sugar, tapos yung cream of tart. So ang unahin po natin ay egg whites. Ang gagawin po natin, yung ipaghahalo na po natin yung icing din sa hinalo natin kanina. So yun guys, after natin mapag-mix yung dalawa nating ingredients kanina, isasali na natin siya dito. Ilalagay na po natin ito sa oven. So yung temperature po ng oven is 160 degrees, tapos so 55 to 60 minutes po yung time.